Ikena at Timori. Maya pagkapanapon, kaluguran kong kapatid. Maya pagkapanapon mo naman po. Kanitigan lo sa sundutaya, ikakatamang pamanalangin, ikakatamang nobinaryo, parangal, kay magdarat ng ka-fiesta, ikakatamang patron, apong igi. Mo naman, kanitigan lo at suya, harapan tao, mamisita, ing larawan, ing indong birhen, ning Santo Rosario de Manawan. At kanitigan lo, ikakatamang panagkakatulungan, ing Santa Iglesia, kaganang-aning metong kabanal, Isan Atanasio, metong obispo, metong doktor, ing panagkakatulungan. Batang ngayon hindi karapat-dapat magpasusi ka rin ng misteryo, sumisitamot pa yung bulot, kanina katang kasalanan, at manigapo, ing pakalunod ni Diyos. Ikatamangan, magkumpisal ko, Ing Diyos ang may bayang tuto, at kay tayo kapatid, uling may kasama ng binay, kinisip, amano at tapat, at niyayaliwa ang ulangan. Ulinita ipanagatungo ang Santa Maria ang Kapinagpagbirin, karin sa Blancanghel ng Santo, at kay tayo kapatid, ipanalangin ko, Ing Diyos maginutan. Ing Diyos sa may parang nato, akaluluwa na katamo, ing pangkapatawa na rin kasalanan tamo, idala na katamo sana, hindi idala. Amen.
May bandile? Sino yung bandile? Selite. Ronald. Hello, bossing. Hello. Kano lagi yan? Kayanan. Kapag tayo magkasya. Ikaw na solusyon ha? Na ano? San Miguel? Adolfo yan. Kaya kaya. Hindi kayo mo eh, kung pumunta ka katapon eh. Katapon, panakaya natin. Hello po. Si Leon po to. Nagbabalik. Natatapos lang po ng misa. Hindi po yung municipality ng Masanto. Nasa plaza po. Hindi na may 50.
Yan, Bi. O, yan, o. Ha? Ayun po yung mga egg na binaporportunit, barbecue